Ay, okay. Paano ba stop to? Ayoko. We're now here at Bose Cafe. Bose Cafe. Here. Teka lang. Bose Cafe. Magtanong ka. Bose Cafe. Wala lang ako pagstayan, kaya dito ako sa Bose Cafe. Hindi naman masarap yung white chocolate. Tingnan mo! Taste it. Pangit yung lasa. Pati yung Oreo cheesecake nila. Ang pangit na lasa. Kaya siguro ginawang Bose Cafe kasi Boo Cafe. Ikaw, ano masasabi mo? Wala akong pagstayan kasi nga ang traffic. Wala kami pagstayan sa Starbucks. Walang Starbucks, walang Coffee Beans. So, ito na lang yung choice namin na may seat na available. Kasi nga ang traffic, ang daming nanonood ng ano yan? Twilight. Visit na Twilight fan na yan. Mga may fans ng Twilight, han. Ang traffic. 4 hours kami from QC to Makati. Yun na, bye.